Kahit anihan o cropping season ay hindi maiwasang mangutang ng magsasakang si Yolanda ng Ocampo, Camarines Sur. Sa katunayan ay suki na umano siya sa mga lending company na kanila nang pinapatulan kahit mataas ang interes sa bawat loan. Sa mga ibang lending dyan, nakakautang din. Pang-agap talaga sa pagsasaka. Pagka kailangan mo talagang budgetan ang pagsasaka para marami mo maani. Kailangan umano ka doon, mapilitan kang umutang. Kaya't nang malaman ni Nanay Yolanda ang ilulunsad ng Land Bank Philippines na AgriSenso Plus Lending Program, ay agad siyang pumunta kasama ang iba pang magsasaka, mangingisda at ARB beneficiaries sa Fuerte Camsur Sports Complex nitong April 29 upang malaman ang proseso at benepisyo nito sa tulad nilang mga magsasaka. Ang AgriSenso Plus Lending Program ay programa sa pagtutulungan ng Land Bank Philippines at ng pamahalaan upang matulungan sa paraan ng pinansyal ang mga magsasaka at mangingisda. Since the time we launched this, it's been over a year. We have already lent 3.6 billion total, and we have reached thousands and thousands of farmers. Every time we go for AgriSenso launches, there are at least 1,000 to 1,200 farmers who attend. So we're really happy that we've managed to gain traction and that more and more of our farmers and fishers are availing of our program and really staying away from the loan sharks that actually charge them 3% at least per month. And we are charging 3% per annum. Okay. So we are very much hopeful that we can continue to do this. We're rolling this out. We're going to be in Tarlac next week, and then we're going to go to each and every province that needs us. Ayon sa Land Bank, ika-13 na ang Camarines Sur at pinakauna sa Bicol Region na kabilang sa provincial rollout ng launching ng programa kung saan layunin nitong makapagbigay ng mababang interes, karagdagang insurance at abot-kayang financing at market support para sa sektor ng agrikultura. Mabakal po akong baroto, tapos tong pang-anak po sa fisheries. Pahayag naman ni Camsur Governor Elry Villafuerte, malaking tulong umano ito para sa mga magsasaka at mangingisda sa probinsya dahil hindi na nila kailangan pang mangutang mula sa mga lending companies na may mataas na interes na posibleng rason upang mabaon sila sa utang. Malaking bagay yan dahil ang problema ng mga farmer, mangingisda, negosyante, yung puhunan at napakaganda ng interest rate nila, 1-3% a year, 1.5 per cropping season. Palagay ko napakalaking tulong yan. So ngayon dapat ma-encourage yung farmer na mag-avail dito sa programa ng Land Bank na of course programa ng ating Pangulo. As Governor, I think malaking tulong to at ipapartner natin sila dun sa palayain program natin, yung kami namimili ng palay para matulungan ng farmers. So nagtutugma yung infrastruktura ginagawa ng probinsya, ang Land Bank nagpapautang, ang Department of Agriculture tumutulong. So maganda po ang pakikipag-ugnayan natin. Jem Garcia, CSN.